Yo mga Lyxtv, kung ang hanap mo ay mainit adventure, literal na mainit, aba, dito ka na sa Manito Albay. Kasi dito, hindi lang pusong pinapakulo, pati lake at putik. Una sa ating mainit-init na stop, Nag-aso boiling lake. At hindi po ito basta-bastang lawa mga dre. Kasi ito, kumukulo sa galit, sa init. Ito ay natural na hot spring na may temperature na umaabot sa 80 degrees Celsius to 100 degrees Celsius. So kung balak mo mag-swimming, good luck na lang mga tropa. Ang pangalan pong Nag-aso ay galing sa Bicol word na aso na ibig sabihin ay usok. Dahil nga po sa init ng tubig, umusok ang paligid para kang nasa cloud 9. Pero, version ng impyerno. Na sobrang init, pati stress mo, mapapasingaw. Pero ingat lang, bawal ang pabibo dito. Hindi ito hot spring spa ha. At kung boiling lake ay hindi pa sapat para sa'yo, eto na, let's level up the adventure sa inang maharang boiling Mudpool. Ang inang maharang naman ay umabot naman sa 140 degrees Celsius, mas mainit kaysa sa Nag-asong boiling lake. Ayon nga sa mga residente dito, ay ilang basitlog ang kanyang lutuin dito. Dahil sa pagkakamali mo lang na apak, ay talagang palus ang balat mo. Pero bakit nga ba kumukulo mga kabahero? Ang rason, geothermal activity. Ang lugar ay malapit sa aktibong geothermal field kung saan umiinit ang tubig mula sa ilalim ng lupa dahil sa init mula sa mantle ng earth. Para kang malaking takuri sa ilalim ng lupa. Ito rin ang dahilan kung bakit may mga geothermal plants sa Albay. Ginagamit lang ang natural na init para gumawa ng kuryente. Ikaw, alam mo bang may boiling lake pala sa Pilipinas? Anong masasabi mo kung malapit ka dito? Adventure brand o too dangerous? Reminder lang mga Lyxtv, kahit ito ay tourist spot, delikado ang lugar at may talaga ang tubig. Kailangan ng local guide. Kung balak nyo i-explore ang lugar na to, mas okay, tingnan na lang muna sa mga video o aralin online. Kung gusto mong uminit, hindi sa away o sa chismis, kundi sa kakaibang biyahe, magpunta ka na sa Manito Albay. Mainit, ma-action, at siguradong mapapasok ka sa ganda ng karanasan. Ako nga pala si Lyxtv at ito ang biyahe kung saan ang tubig at putik may kwento. Huwag kalimutang i-like, share at i-follow ako para sa iba pang kakaibang kwento mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Tara na at sa aking paglalakway ako'y inyong samahan. Iba talaga, ganda ng mundo na nilikha ng ating ama. Rito o dayuhan man ay napapanganga. Nahuhumaling sa tanawin may sariwang hangin pa. Kaya halika na at sumama ka na. Kahit na motorsiklo lamang ang ating dala. Sulit naman biyahe natin kasi may aral pa. Kaya ano bang inaantay mo? Tara na. Yeah. Wow. Tara na.